Welcome to Open House with Gerry Cornejo, where we feature people, places, and things that are in the news or who should be in the news. And this program airs nationwide and in 7 Asian countries via cable TV and satellite. Okay, so ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang eleksyon, ito pong darating na May 2016. And more importantly, ang pag-uusapan po natin ang mga LGU, Local Government Units. And just for a background, marami po tayong i-elect na public officials this coming May. And syempre po, i-elect po natin isang presidente, isang vice-presidente. We will also be electing 12 senators, 297 representatives. Out of the 297, 59 po rito ay mga party list. At meron po tayong 81 governors, 81 vice governors, 772 seats sa provincial boards, 145 city mayors, 145 city vice mayors, at 1,489 municipal mayors as well as vice mayors. Sa city councils po, 11,924 seats at meron din po tayong 24 seats sa regional assembly ng ARMM plus their governor and vice governor. So, ang very important po, because lahat po ngayon ay nakakonsentrate sa presidente at vice-presidente. Ngayon lang po natin naiisip yung medyo mga senador, mga mayor, napaka-importante po ang mga local government units because they are the ones who affect our everyday lives. Sa ating po sariling pamamahay, sa labas ng ating bakuran, ang mga nakaka-apekto po dyan, directly affecting us would be the local government units. Our mayors, our city mayors, ang ating po mga barangay captain, napaka-importante po yan. So let us not take those positions for granted. Hindi lang po ang presidente or vice-presidente yung dapat natin pagtuunan ng pansin and to make sure that the people we elect are qualified, but more importantly, those who will be running our communities. Yung pong bakuran na po natin ito, because ang presidente po naman natin at ang vice-presidente, ang influence po nila nationwide. Pero ang influence po ng mayor, vice mayor, mga konsehal, hanggang sa labas po ng tahanan natin, hanggang sa loob ng bakuran natin. Even the airspace above our homes, apektado po ng kanilang gagawin na mga ordinansya. And so, we will eventually, nakaschedule na po ang ating mga interview sa mga senador, sa vice-presidente at kung ilang presidential candidates. But now, let us start with pinaka-basic po to sa local government units and we're talking about city councilors. At meron po tayo rito isang former councilor of the city of Makati who is again now running for a seat in the City Council of Makati na First District po ba, sir? First District. At ito po ay si Ginoong RIC NEPOMUCENO. Sir, welcome po. Salamat po, salamat. Okay. Sir, bigyan po natin ng konting background ang karanasan niyo po sa politika. Naging na po kayo noon, naging konsehal na po kayo. So can you please tell us about your experience first? Well, ang talagang natatandaan ko lang noon, nang ako'y lumaban dito sa Makati, wala pa akong first and second district. At 3 lang ho ang barangay na tinatawag. 3? Ganun ho ako bata. Ngayon po, I had the experience of winning without really having any money at all. I just finished my course in Mapua and I myself was surprised. Bakit ako nanalo ng ganon? Because meron na dong air na gagastos ka dyan. Pero swimmingly, nanalo ako nang wala ka lang ginastos. All I did was go around, halikan ko yung mga naglalaba, kamustahin ko yung mga elderly, at ganon. Yun ang naging karanasan ko. Kaya nung naramdaman ko that the next wave ng eleksyon, iba na ho. Iba na ho ang itsura at lakad ng politika. Iba na. Ibig sabihin, meron akong ibang na-involved. Yung gagastusin ay hindi na kagaya noon. Ngayon, ako naman yung natutuwa kasi when I stopped
my political career, sinabi ko sa sarili ko, tutulong ako because I like people to sit in the city hall na talagang yung magsisilbi sa atin. Well, fortunately and unfortunately, nandiyan na upo yung aking mga kaibigan noon, si Ninong ko, Mary Yabot. Nakita ko na iba na rin talaga ako ang takbo. So, after being a counselor and after a while, nakita ko na hindi ko na kailangan pumasok diyan. Now, at my age, at my early age, pinasok ko ito because I really want to have a position in the City Hall because of my advocacy. Na noon ko pa ito talagang pinagbubuti. And these are the senior citizens. At saka itong needy. When we call needy, yung talagang those who cannot really help themselves. Napaka lungkot po na kapag kayo nagpunta sa OSMAC, nagpunta kayo sa ibang mga ahensya ng gobyerno like the SWD, wala akong biruan. Yung iba'y halos namamatay na wala pa akong nakukuha. Pero hindi ho kasalanan ng City Hall. Talaga hong dapat merong vacancy doon. Merong isang vacuum doon na dapat fill upan para ito ay talaga masolusyonan. Sir, matanong po natin, let's go to the very basics. Ipaliwanag po natin, I'm sure marami pong nakakaalam. But para ganun po, this program will also be educational. Ano po ang trabaho ng isang city councilor? A city councilor basically is parang kumbaga sa Senado at saka Congress, you will have to create laws that will be beneficial dun sa ating mga nangangailangan. Ayun. Kaya kayo po ang mga mambabatas on the city level sa local government units. Okay. Tama po. So, at saka mga ginagawa niyo po, ang tawag po dyan, ordinansya. Correct. Ordinance talaga. Ordinance. Ngayon, ano po ang mga pinakakailangan na ordinance ngayon sa lungsod ng Makati sa palagay niyo po? Ay, sad to say, in spite of the billions of income of Makati, talagang napakarami po talaga ng walang kakayahan at sa dami ng magagaling na gamot, ang mga senior citizen ay dumadami. Ang ginagamit po ng ating mga senior citizen ay nanggagaling dun sa ipinamumudmod at kung ubos na, wala na, nagamot. Ngayon, ang ospital sa Makati po ay iisa na lang andun sa 2nd District. Imagine yung talagang nangangailangan na hindi kayang pumunta ron at imagine a sick person, especially the senior one, kung paano matutulungan yan. So, ang ordinansan talagang kailangan ng ating siyudad dito sa Makati ay talagang isegregate itong mga talagang nangangailangan because in creating a fund for these particular sectors, sigurado kung mababawasan na natin lahat. Pati krimen, pati drugs. Because if these people choose to do crime because of the need for money or support, napupunta ho sa crime yan, napupunta sa poser ng drugs, sari-sari hong problema. But if we can do this, na alam ko naman kayang-kaya, na hindi kailangan ng ordinansa o ano paman sa Kongreso o sa Senado, sigurado masisihan itong mga taon to, they will feel dignified and secured. At pag ganito nangyari, directly, mawawala ho yung mga taong pumapasok sa crime because of yung kakulangan ng ating hindi ko naman pwede hong sabing sisihin ng gobyerno, although alam naman natin, ang gobyerno, minsan yung darating sa agency magbibigay ng tulong, ay kinakapos na dahil mayroong dinadaanan sigurong, alam niyo na. Mga commissioner. Mga commissioner. Mga, they call it the tong people. Kaya mayroon pa hong solusyon. Even with this kind of people, na sinasabi natin yung dapat dumating, hindi nakakarating, mayroon pa ho ako nakitang solusyon.
that we started in 2009. Ngayon, ito virtually approved by the Makati Business Club. But Bertie Lim is not anymore around. So, ni-revive namin to. And kahit na hindi ko talaga intensyon na lumaban dito sa politika na naman, bilang konsehal, nakita ko na if God will bless me, ako'y mananalo, I will use that vehicle, pati ang mayor ko, kumbinsin ko to rally behind this campaign for a private fund. Hindi government fund. Kasi pag government fund, masyado nga ang maraming commissioner. Ayun. At pero wala pong problema sa funding naman siguro ang lungsod ng Makati, no? Isa po si pinakamayaman, kung hindi po pinakamayaman sa buong Pilipinas yata. Sapagkat ako po ay professionally a tax consultant for most of the suburb area. In fact, I have 3 cities in Metro Manila and 7 outside of Metro Manila na natutulungan ko both sector, business at saka ang local government. Ngayon po, in my 25 years exposure dito sa tax, isisiruin ko na lang sa business tax. I know that it is very difficult to explain. Ito for 4.5 decades na nangyayari. Ngayon, may nag-cover ho, may nag-interview sa akin sa newspaper, pero naisip-isip ko, that is not the way. The way is to put the business sector in a good light. Ang gusto kong mangyari, kung sila ay nagbabayad ho ng 0.5% under Section 143, Republic Act 7160, yun di kahon ho yun. Sa BIR, alam naman ho siguro ni Miss Kim Hinares, maraming magic, maraming ano yan, at nakikisama na rin minsan dahil may mga negosyo talagang hirap din. Pagdating ho sa City Hall, sa local government, di kahon ho yan. What they signed in the BIR sa gross sales, hindi na pwedeng ibahin yon. You will get 1/2 of 1% of the total gross sales. Imagine, kung may 10 billion kayang gross sales, ano ho ang 10% nun? Di 1 billion. Ano ho ang 10% uli nun para maging 1%? Di, lagyan na natin 100 million. So, magbabayad ka ng kalahati nun. Okay. Yun. Babalikan po natin yan. Kinakausap po natin si Ginoong RIC NEPOMUCENO ng former councilor ng City of Makati who again wants to serve the City of Makati in the same capacity. At pag-uusapan din po natin ang mga proyekto hindi lang po para sa Makati, kundi po para sa kapakanan ng mga senior citizens po. So, I'm Gerry Cornejo. This is Open House and we'll be back right after this. Stay tuned. Welcome back to Open House with Gerry Cornejo, where we feature people, places, and things that are in the news or who should be in the news. And again, alam niyo po, ang the talk of the town, sa mga pahayagan, lahat po, pati mga estudyante, bata, matanda, babae, lalaki, ang pinapag-usapan po ay darating na eleksyon. And of course, we are going to be electing a new president, vice president, senators, congressmen. Marami po, yan pong pinapag-usapan ng karamihan, pero napaka-importante po ay ang LGU. Ano pong LGU? Ito po mga local government units. And we were discussing this earlier. Napaka-importante po nito. There are 1,489 municipalities sa buong Pilipinas, 145 cities. At mag-i-elect po rito ang mga mayor, vice mayor at mga konsehal. And as I was mentioning earlier, these are the ladies and gentlemen, ito pa mga mayor, vice mayor at konsehal who will directly affect our lives, our communities, hanggang sa loob po ng tahanan natin, hanggang sa airspace po natin. Yung mga gagawin po nilang ordinansya, yung mga kanila pong qualities at kanila pong kakulangan
ay maapektuhan po tayo directly at once. Kasi po yung mga pronouncements sa mga presidente, senador, congressman, napakatagal po yan, umaabot ng taon. Kuminsan, tapos na yung term nila bago po tayo makinabang, maramdaman yung effects ng kanila pong ginawa. Pero yung ginagawa po ng local government units, ensigida po, within a few weeks, kuminsan within the same week, the same day. Pag meron po silang ginawa, meron silang desisyonan, we will be directly affected. So let us not take them for granted. And we have with us a former councilor of the city of Makati who again wants to serve the city of Makati. Sa first district po ng Makati ay si Mr. RIC Nepomuceno. So, Mr. RIC Nepomuceno, sinasabi niyo po ang pinaka-advocacy niyo, matulungan yung talagang pinaka-nangangailangan, helping the neediest and also the senior citizens. Sa tansya niyo po, of course, when we talk about the needy and the senior citizens, hindi lang po sa Makati ito. Sa buong Pilipinas po ito. Sinasabi nga nila, kung ilang percentage po living in the poverty level, 90% ng ating, siguro mga 1 or 2% lang po ang talaga masasabi natin, mga mayayaman. Everybody else, you work for a living, yung mga iba, kulang lagi. So, ang dami na nga po nating OFW, 10 milyon ng ating mga kababayan, wala pong hanap buhay dito. Nag-abroad po, not for them to get rich, but just to put food on the table, roof over their heads, at para mapag-aral po ang kanilang mga anak. Ngayon, matanong po sa inyo, ano po ba ang, alam po ba natin ang population ng Makati sa kasalukuyan? Sa voting, siguro nasa 550,000 plus. Ang mga botante po? Oo, mga botante. Okay, Hindi pa lahat yung pamaboto. Ngayon, ano po ang magic number para ma-elect po ang isang local government official? Palagay po natin, mayor, vice mayor, kamukha niyo po, konsehal. What number are you looking at? Well, 200,000? mathematically, dahil mas malaki ng konti ang District 1 at ang kandidato ay 31 sa konsehal, siguro makakuha ka ng 40, medyo Pasok na kayo doon sa... Considering na ang boboto halimbawa ay 180 to 200,000 sa isang district, 31 kayo, kumuha ka ng 40-50, medyo safe ka na doon sa 8. Doon sa kabila, almost ganun din. Kasi dito naman, ang 6 villages included sa District 1. Okay, matanong po rin sa inyo ito. I mean, ano po ba, I'm sure na pag-aralan niyo na po ito, ano po ang population ng mga senior citizen sa lungsod ng Makati? Yan ho ang, ako ay nagulat eh. Kasi I've had the opportunity to discuss it with them in terms of delivering the message of how we can help the senior citizen. Nakita ko po na yung uma-attend pa lang, sa isang barangay, umaabot ng 5 hanggang 6 na raan. Yun siguro, 1/4 o 1/3 lang ng talagang senior citizen. Opo. So if you average that, siguro sa isang barangay, meron kayong mga 1,500 to 2,000 senior. Minimum. And we have 20 barangays in this Sa isang district lang po? Sige. So pag bumoto pala lahat po ng senior citizen sa isang kandidato, medyo nakakaangat na talaga siya. Yun hong mismong direktor, na hindi ko nababanggitin ang pangalan. Sinabi sa akin, ang senior, minimum times 5. In other words, if I'm the senior citizen, ang boboto sa pamilya ko, minimum 5. Okay. So in other words, if you have 2,000, you have 10,000 votes already in that barangay. Okay. Napakalaki ho dahil siguro magagaling ang gamot ngayon. Masyadong marami. In fact, they are considered second number of voters doon sa 18 to 30 years old. Ayan. So sa demographics po, Yeah, correct. pag nakuha nyo po yung 18 to 30 at ito pong mga senior citizens, talagang pasok na pasok po kayo. Yung mga middle, ano na lang yun. Ngayon po, ano pong yung offer nyo sa mga senior citizen ng Makati? Because as of now, maraming naiinggit sa mga senior citizen ng Makati. Libre po tayo sa sine. Ha? Kahit anong sine, libre. Mga iba nga, medyo libre nga aircon. Kahit 3 beses na nila mapanood. But there's nothing wrong with that. Privilege po natin yan. You have to reach 60 years old. Ha?
magbibilang kayo ng 60 years. Eh, kung sino lang, napakaliit po na bagay yun. Pero malaking bagay po yan sa karamihan ng ating mga kababayan. Ngayon, meron din pong every June and December, 1,000 pesos. Pagdating po ng December, aside from the cash na 1,000, meron din pong bag of groceries, mga t-shirts. Aba, malaking bagay po yun. Pang medianoche na po nila yun. Ngayon, pag meron po yata graduated din, pag 70 to 75 na po, pataas ng pataas. Pero pag umabot po yata kayo ng 90 or 100, meron po kayong 100,000. Ayun. Ngayon, ano pong i-offer nyo pa? I mean, ngayon, ito pong sinasabing health benefits naman po, ipinapag-usapan natin. I mean, this is very important because pagdating nyo po ng age ng senior citizen, ang pinaka dapat yung pangalagaan is your health, no? The main concern even of your family, your children, your grandchildren, di ba yung kalusugan ni lolo o ni lola. So, may kulang po ba tayo ron as of now sa Makati? Sa totoo po, ngayon lang mga panahon na ito kulang. Alam mo kung bakit? Yung dami ng senior citizen nakaraang 10 years ago, eh hindi lang ho doble ngayon. Pangalawa, because of the recent ng magagaling na gamot, yung home binibili ng senior citizen na kung 50 pesos ang maintenance nila buong buwan, ngayon ho, 500 hanggang minsan kung may kaya yung iinom ng gamot, 8,000. Ako personally, I'm taking 8,000 pesos a month. Maintenance lang po yan. Maintenance, siyempre. May magkakaroon ka minsan ng mga sugar, tataas ang presyon mo, may edad ka na eh. So you have to normalize yung ano mo. Ngayon, ang aking nakikita rito, yung sinabi ko kanina, eh pwede na natin yun na gamitin supplement. Yung hinihingan ng mga mahihirap, masusupplement na itong funding na to. Ayun. Kaya ang hindi lang ho pangako ito, this is almost realized because dalawa ho, hindi ko nababanggitin ang mga kumpanya, dalawa hong major companies. Sa first 10 sila ay nangako na nasasama kami dyan. Kasi ang kagandahan ho nito, ito'y tax deductible. Di dapat po In other words, anong mawawala sa amin? If I will pay City Hall, 10 million, yung 1/5 niyan, doon din manggagaling doon sa ibabayad namin, pero ito mapupunta sa private fund. In other words, there is no reason for anybody or any business to deny. Kaya nga ho ang aking ambisyon, if I win or not, tuloy ho yan, 2009 pa lang. Hindi ko na lang ho na-discuss dito sa dating administrasyon. But itong bagong administrasyon, na-discuss ko na ho ito. And luckily, sabi niya, we will all be behind you. Pati ho, yung senior citizen, yung mga tinatawag nilang sector, Yes. bawat barangay, ibabakapin kami. Sir, ang tanong po, sino naman mag-administer nitong funds po na ito? Correct. That's a good question. Ang unang proposal namin dito kasi is 2 to 3 business representatives. In other words, if I were this company, maglalagay sila ng 3 galing sa kumpanya. Okay. Parang parang sila ang talagang magmamanage. Para mga trustee. 1 from senior, 1 from the needy talaga, and then isa kami, pero kami recommendatory lang. Ang magre-release sila din. So nobody can make pakialam kahit sa Congress, kahit yung mayor, hindi makikialam dyan. Kaya napakaganda sana na matuloy na ito. So, private po ito? Private community fund for all over the Philippines. May ginagawa na po ba ito anywhere in the Philippines sa inyong... Hindi. Dito pa namin sa Metro Manila inumpisahan. Okay. Ngayon, kaya nga ho yung aming game changer advocates. Yun ang mga advocates nito. Ngayon, ang ginagawa namin, kumukuha kami ng mga representative sa 21 cities and towns para maumpisahan dito sa Manila. Alam niyo ba ho ang magiging resulta niyan? Ang halaga, Makati alone, 2.5 billion every year. Na, ika nga, yan tax-free, yan ibibigay sa mga
itong dalawang sectors na to. At ito'y talagang solidly para doon. Now, if there is an excess, the proposals are for the people who want to be trained to learn to work. Kasi labas po doon sa hindi kaya, meron ng malalakas ang katawan na talagang tamad o kakulang sa pag-aaral, yun susuportahan din. With that amount, naku, marami yung sasaya. And we call this the win-win situation in all cities and towns. Ngayon, sa malalayong lugar, ang ginagawa ho namin doon, yung cluster of municipalities na maliliit, we put them into one shell. Isa ang hahawak doon. So in other words, even the small municipalities, makikinabang dito eh. Kasi wala naman hong munisipyo na walang negosyo kahit paano eh. Kahit sa palayan. In other words, just because maliliit sila, ikinlaster namin yan. Siguro 10 years na namin nung tinatrabaho yan eh. I just probably may kakulangan siguro kami, but hindi. Kumbaga matagal na namin binubutas yung prutas eh, hindi pa lumalabas yung katas eh. Pero kitang-kita naman, even as I'm talking now, na talagang ito eh, hindi lang mahalaga at kailangan na ng society ito eh. Hindi, kasi po, napakamahalaga at napakalaki nitong proyekto na ito kung tutuusin. Kaya kumbaga sa prutas po, yung kamatis madaling bumunga. Ngayon, kung pinaplant nyo mangga o buko, taon pong bibilangin nyo. Pero, ang pakinabang naman dyan, dekada naman. Hindi lang dekada, baka centuries pa. Kaya, yun nga po, I mean, of course, what you sow is what you reap. Yeah. Di po ba? Ngayon, kung itinatanim nyo ay talagang pangmatagalan, talagang hindi nyo po makikita siguro ang bunga nito. Di ba? Immediately. No problem. Hindi, but what I'm saying is, that is why yung sinasabi nyo po, matagal nyo nang ginagawa, medyo hindi nyo pa nakikita yung fruits o yung katas, because your project is so good and all-encompassing na talagang kailangan mag-mature po talaga ito. Para pong bata, we cannot expect a kid to be strong at 6 years old. Hintayin po natin yan hanggang magkaedad talaga. So maganda po yung proyektong yan. So sir, pagbalik po natin, pag-uusapan po natin, if you have any kasi pag-usapan na po natin talaga specifically ang Makati. Kung ano po talagang pangangailangan ng Makati sa mga, of course, sa mga may edad, mga senior citizens, of course, yung entertainment nila, very important. I mean, importante po yan, para masaya, keep them happy. Pero also, we have to keep them healthy. Ngayon, we'll talk about the needy. Yung pong the youth, mga kabataan, mga out of school, mga kailangan na turuan po ng mga skills para maghanap buhay. Pag-uusapan po natin yan kung meron po tayong mga specific niyan. Okay? Kausap po natin si Mr. RIC NEPOMUCENO, former councilor of the City of Makati, and gusto pong ulit magsilbi sa lungsod ng Makati bilang isang konsyal ulit. I'm Gerry Cornejo. This is Open House and we'll be back right after this. Stay tuned. Welcome back to Open House with Gerry Cornejo, where we feature people, places, and things that are in the news or should be in the news. At pinapag-usapan po natin ngayon ang darating na eleksyon. Ito pong May 2016. Talaga po naman itong darating na eleksyon na ito, this would be a game changer. Bakit? Una-una na po kasi mapapalitan po ang Pangulo ng Pilipinas. At hopefully po maraming mga bagong senador makapasok sa Senado at ganoon din po mga congressmen. We need new faces naman. Yung mga nagsilbi na at yung mga incumbent, marami pa rin tumatakbo and a lot of them will be running unopposed. Unopposed po, yung mga marami po, swerte naman nila, no? Pero doon po sa mga nakikinig po ngayon, ang message po natin sa programang ito, let us pay very close attention as much as the presidency. Pakialaman po natin, suriin po natin ang ating i-elect sa local government units, mayor, vice mayor at mga konsehal. At kasama po natin dito ay si Ginoong RIC NEPOMUCENO, a former councilor of the City of Makati. And by the way, ang officially po sa balota sa mga taga Makati, RIC NEPO lang po. Okay na. NEPO. Hindi naman NEPO. Walang I NEPO lang po Okay, so anyway, Ginoong RIC NEPOMUCENO, ang advocacy po ng inyong game changer advocacy, ito pong inyong partido, ito na pinakaano nyo.
ay tulungan ang mga senior citizen at ang mga needy. Napag-usapan na po natin yung mga senior citizen at sigurado po sa lungsod ng Makati, maiiwan po, mananatili po yung libre sila sa sine. Kami, tayo. Libre sa sine. Tapos meron pong regalo, ang City Hall cash benefits every June and December. Tuloy po rin yung mga pagbigay ng cake. At ganoon po rin mga pang Noche Buena in canned goods every December. At syempre po, meron din po tayong health services na pag-usapan na po natin dito. Ngayon, how about the needy? Sapagkat ang mga nangangailangan po, hindi naman lagi senior citizen, kung minsan buong pamilya ay nangangailangan. Di ba? Ngayon magmula po sa father and mother and children, kuminsan po, they're either unemployed or underemployed. Correct. At kuminsan naman po ay hindi naman po, of course, meron mga tinatamad dyan, pero marami po, karamihan, the majority, have to learn a trade, have to learn a skill that will give them the opportunity to earn money. Ano po, paano nyo po, how will you address this, the needy, your needy constituents, kung sakali po dito sa distrito nyo, the needy constituents, para ganun po naman ay magkaroon sila ng mga the necessary skills to earn a living. Paano nyo po, ano pong gagawin nyo? Yan ang gusto kong tanong kasi yan ho ang aking exposure. Ako po ay isang ininyero, galing ako sa EEI, and we were the ones who took first steps para magpadala tayo ng OFWs, mga contract workers. At kami ang the only company na libre ang training at hanggang nagte-training po ay may bayad. So, kaagapay po nitong funding na ito ay yung paggawa ng training centers para bang small test dock. Pero only for Makati yun. Kanya-kanyang lugar yan. So ngayon po, wala po pong ganun dito? Wala. Okay. So, pagkatapos, ang third phase ho nun, if there is excess money, magtatayo po kami ng mga medical centers na additional pa doon sa barangay health clinic at pati dadagdagan namin ng lying in for those who cannot really afford. Wala talagang bayad. Kasi kinuwenta namin po yun eh. Kung magkakatotoo yun, yun binanggit kong 1/5 of 1%, oh my God, you can have your own building for every barangay. Napakalaki yun ng pera na yun. Kaya sana, ang panalangin ko lang, and I hope the senior citizens group and the mayor down the line, samahan kami, kasi konting-konti na lang follow-up ito eh. Ngayon, yung tungkol naman po dun sa needy, na i-divide namin dun sa talagang walang kakayahan. Ilan pong number niyan, kung meron po kayong figure? Naku, marami po. Ano, mga, Sa akin po, estimate, kung kalahating milyon lang, meron talagang walang kakayahan. dito po sa lungsod ng Marami Makati. po. Lungsod ng Makati lang, Kasi kalahating milyon. Correct. Pasyalan nyo po yung La Paz, pasyalan nyo yung mga villages kung tawagin. May mga areas doon talaga. Kung hindi magtutulak ng kariton, wala. Pag may nagkasakit, kulang na. And the irony of it is, ang laki ng pera ng Makati. Baka naman talagang marami lang proyekto ang Makati, kaya ganon. Pero whether this thing goes on, dapat magkaroon ako talaga ng private community fund. Yun ho ang talagang aming walang tigil. Sa akin, I don't care. Parang matupad yan, maging konsel ako, hindi. That's my trophy. That's my legacy. Yun ho ang iniisip ko. And it is only now na na-realize ko kailangan magdasal talaga eh. Talagang ano. And hindi naman ako nagbibiro. Pati yung pagtakbo ko ngayon, para bang yung kailangan ko ng ganito, andyan na. Para bang itinuturo sa akin. Somebody up there likes me now. Kaya siguro matutuloy yan. Okay. At saka, madagdag ko lang, sa akin lang to, but this is applicable to all of us because pinapag-usapan po natin ngayon ay eleksyon. Di ba, madalas po natin narinig ngayon, Vox Populi is Vox Dei. The voice of the people is the voice of God. Tama po yan. Kung tama po yan, pwede po bang i-adjust lang natin ng konti
the voice of God is the voice of the people. Kaysa unahin yung voice of people is voice of God, kung unahin po natin si God, the voice of God is the voice of the people. Kaya, manalangin po tayo bago tayo pumili ng kandidato. Ha? Let us ask for divine guidance. Humingi po tayo ng tulong sa ating Panginoon na tama ba itong naiisip kong ibobotong kandidato. Hindi po ba? Because right now, sir, siyempre po, matatalino ang ating mga botante. I do not agree, kalokohan niya mga bobotante na yan. Meron din, kaya lang minority po yan. Ngayon, ang karamihan po matalino. Kung minsan, yun nga because to vote for a candidate, ginagamit po natin intellect, ginagamit natin our education, ginagamit po natin yung pag-iisip natin. Kadalasan po, may kakulangan yan. Kaya maganda po yung sinabi nyo na you feel that there is divine guidance. Because before you do anything, ask for divine guidance first. Hindi ba? Thy will be done. Hindi po ba? Ganon. After that, gawin nyo na kung gustong gawin nyo. Humingi na kayo ng guidance. And like ang kapatid po natin dito, si Mr. RIC NEPOMUCENO, nagsabi, after he prayed like that, nakita nyo naman, yung mga nangyayari po sa inyong kampanya, as well as your personal life, parang andyan, pinapakita sa inyo. Ask and you shall receive Humingi kayo ng guidance, binigyan kayo ng guidance. Correct. Ngayon po, where is this leading to? I mean, ngayon po, sinabi niyo po kanina, before the talagang you're so committed to this, wala na po talagang atrasan to. Totoo yan. Kasi, kailangan dito talaga magkaroon ng communication talaga sa mga tao. Hindi lang ho sa mga nakaupong opisyal. Kasi, to erase the corruption, to erase everything in the government, sabi nyo nga, it will take time. Ngayon, habang ginagamot natin yung ibang problema ng gobyerno, dapat meron tayong source of the needy, the old people, yung mga nangangailangan. Wala ho ako nakikitang ibang paraan kundi private fund. So, dapat intindihin naman ng mga negosyante, kung may nakikinig man sa ating dalawa, this is no joke. Ito naman ho tax deductible. Huwag niyo na ho kaming patagalin pa. Kasi 6 years ago, inaprubahan na po yan nila Bertie. Inokaya na nila yan. Ngayon, sana makinig naman sila at siguro pray before they sleep na sana yun ang advocacy ng tao na yun. Sundin natin kasi if you have a company na nagtitinda ka ng products and services, kung wala ring mga taong bibili ng serbisyo mo, stand still pati gobyerno. Totoo. That is ideal, but that can be, that can be realized pag talagang ayaw na nating magbago. Kaya nga game-changing yung gusto natin Even the climate is changing. Lahat, pati ugali ng tao, iba na. So sana nga, ang lalo itong mga, kung tawagin sa Amerika, yung mga Wall Street, yung mga dito naman, yung mga oligarchs, sana magpaambo naman sila dun sa nangangailangan so that these people will survive longer and they can be consumers of their product. At saka isa pa po, nakikita ko po, ito pong project nyo is win-win. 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 Walang talo, lahat panalo. Panalo lang. Pati yung magbibigay ng pera, yung mga makakatanggap, yung mga makakatanggap, under the system that you're talking about, talagang karapat-dapat. And with the people involved, yung magbibigay, siyempre titingnan din niya saan pupunta ang pera namin. Di po ba? Kung involved sila, hindi lang puro kasi pag puro politiko, mahirap na. Baka magkaroon ng, na naman dyan, corruption. Mabanggit ko lang po kasi magtatapos na tayo in a while. Babanggitin ko lang po itong partido nyo, kung sino pong kasali, no? Of course, si Mr. RIC NEPOMUCENO, na Nepo lang po, okay, RIC Nepo. Nepo lang, okay na RIC Nepo, Nepo, pwede na. Meron po tayong Erlinda Gutierrez, Tort Carlos, Gerald Reyes, Francis Dizon, Leuterio Bonso, Balani Resti, at Padrigon Egay. Correct. Kayong po, ito po lahat ito ay mga katutubong Makati po lahat ito. Opo, yan. Kayo po, ano pong, saan po kayo sa Makati ba? Talagang original po dito Ayun, kami sa Makati. opo. Munisipyo pa po ito, municipality pa ito, nandito na kayo. Bato pa ang karsada, no? Wala pa po siguro yung mga maraming mga villages dyan, bago. Kamukha po ng Wala, zero. Dasmariñas, bago.
In Ayala, isa lang ang building, Rufino. Wala nang iba. Pero, ibig sabihin niyo, wala pa pong mga Rizal Theater. Nabibisto edad ko. Ano pa? Wala pa pong Rizal Theater. Ay, wala pa po. Ha? Yan natayo lang yung Intercon at Rizal at saka FU, small 60s, building. At saka yung Gilarme. Siguro 60s, 65. 65. Yan pong generation na naabutan natin. At saka yung EDSA po, Highway 54 pa yan. Correct. Alam niya rin. Highway 54 po yan. Oo. So anyway, ngayon, pagdating po sa mga napag-usapan din po, because Makati is also made up of the very, very wealthy. Di ba? Of course, ang ano po natin is the wealthy, mag-share naman kayo, help the needy. Correct. Pero kahit pa paano po, ano po naman ang marami po tayong mga nakikinig ngayon who are decision makers or members of the Makati Business Club. Correct. Ano po naman ang mai-offer nyo sa kanila? Yeah, actually, 2009 sinabi na namin, we can only help the City Hall because they asked for us. Kami pro bono sa Makati Business Club and their members. Because we were supposed to be the expert on finding out how to minimize or optimize payments of business tax. Ayun. Kaya yun, isa yun. Pangalawa, if you are one, hindi ko nasasabihin kung gaano karami, but it is tens of thousands, na hindi nagbabayad ng tama. Good kung kayo survival yung ginawa nyo. Ang aming lang may papangako dito, para ba kayo nagbigay ng amends na punta ron sa nangangailangan? And if these people are happy, you business people will be happier. Kasi sa inyo galing yan eh. At nagiging patron mo yung mga yan eh. Yes. And even the national government, hindi na ho masyadong maaabala. Hindi na pipila yung iba doon sa inyo. Dito na pipila sa private fund na to. Kaya napakaganda sana. Sana nga, even before I retire talaga, yan ang pangarap ko. Yan na lang aking trophy. Okay. Na sana matuto siya. Ngayon, nag-uusap po kami ni Mr. RIC NEPOMUCENO earlier na sino po ang susuportahan niya bilang presidente, vice-presidente, pati po ang alkalde or mayor ng Lungsod ng Makati. Sa susunod na interview na lang po yan. Salamat po. Mabuti na lang. Ano lang po ngayon. I mean, Mayo pa po ang eleksyon. Sariwa pa. At pagdating po nyo, kumbaga, we'll cross our bridge when you get to that. At asahan nyo po dito po sa programang ito at dito po sa GNN, we will be interviewing everyone from the local government units. Nakaschedule na po yan. Local government units all the way to governors, congressmen, senators, vice president, and presidents. Meron po tayong interview sa kanila. Yung mga iba po nakaschedule na, hindi makapunta rito, magpapadala po tayo ng team sa kanila kung nasan man sila para ma-interview sila. Either in their homes or during their rallies. Pero nakaschedule po yan, makinig po kayo rito. Sir, kausapin niyo po, hindi lang po ang mga taga-lungsod ng Makati, kundi po ang ating mga kababayan sa buong Pilipinas at sa mga ibang bayan, sapagkat ito po ay may air in other countries. Sir, Mr. RIC NEPOMUCENO po. Magandang araw po sa inyo. Doon sa mga nakikinig o doon sa mga nakinig na magsasabi sa iba, ang gusto ko po lang paalam sa inyo, tulungan niyo po kaming lahat. Kalimutan muna natin ang politika. At this time, dapat magsama-sama tayo rito. Sapagkat ang mga negosyante, naniniwala na sila na pwedeng magawa, tax-free naman. I-rally niyo po itong proyekto nito because my advocacy is not for Makati only. This is, imagine, if the whole Philippines will have this, wala na hong problema. Win-win-win po tayo. Salamat po sa inyo. Okay, so with that, maraming salamat po, Mr. RIC NEPOMUCENO. At sana po an opportunity. At saka sa susunod po, mapapakinggan niyo po ulit si Mr. RIC NEPOMUCENO rito. And of course, pagdating po ng panahon, at tayo po'y pala rin, doon po natin siya interviewin sa Makati City Hall na. Salamat. Makati City Hall na po. There will be Sana 16 councilors, 8 per district.
Kaya sa District 1 po, si Ginoong RIC Nepomuceno, RIC Nepo lang po, okay na. So again, let's pay attention to the local government units. Napaka-importante po. Napaka-importante, of course, ang Presidente, Vice Presidente, mga Senador at Congressman. But more importantly, they will affect our day-to-day lives, minute per minute. Sabi nga, pati yung airspace, pati yung nasa itaas, pati yung bubong natin po, pati yung labas ng tahanan natin, ay napaka-importante po ang local government units, mga konsehal po ng ating mga lungsod at na mga municipalities. With that, I'm Gerry Cornejo. Thank you very much for staying with us during the past hour. And with the grace of God, I'll be back again next week to feature people, places, and things that are in the news or who should be in the news. Till then, take care. I love you. God bless you.